Kung magiging vampira ka, saan mo kakagatin si crush? Sa private part. Mas masarap pa kumagat sa leeg. Kung ang English ng buwan ay moon, anong English ng buwan-buwan? Moon. Anong sasabihin mo pag kinausap ka ng alien? Mabuting tao siya. Sabihin ko lang sa lilit eh. May pera ka ba dyan? Paghahalataan kung sino mo kang pera. Oo. In need eh. Kung ang English ng buwan ay moon, anong English ng buwan-buwan? Moon. Moon. Monthly. Moon. Siguro every month. Every month. Is that correct? Bye. Kung magiging vampira ka, saan mo kakagatin si crush? Ala, sa private part. Bakit? Kasi masarap. Sa leeg. Bakit po? Mas masarap pa kumagat sa leeg. Sa labi. Diretso na. Kung magiging vampira ka, saan mo siya kakagatin? Babae ba, lalaki kagagatin? Sa tagiliran. Bakit? Fetish. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.